Radio Philippines Network, Radio Ronda. The succeeding program is a paid block time program. Views and opinions expressed herein do not necessarily reflect that of the management and staff of RBN D Triple X. Radio Ronda Zamboanga. Thank you. Allah. The IDB Graduates Association and the Kapan Desal Cooperative invites you to listen Al Risala, the message, every Saturday and Sunday at 8 to 9 in the evening. Listen to the Islamic Hour, a program of guidance and fatwa, the monotheistic call to follow the oneness of the Almighty Allah Subhanahu Wa Taala and teachings of the Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi sallam. Al Risala, the message, every Saturday and Sunday here at RPN D x الحمد <سؤال> لله الحمد لله حمدًا كثيرًا طيبًا مباركًا فيه وصلى الله وسلّم على نبينا محمد تلو على الله إلى دون سنجوسكيراتو بودروسو مُجْبَن إبن ديسا على البانسكونيلة إذا بديكُن الله na محمد صلى الله عليه وسلم الحمد لله tarin di ula sa Allah kahit aki kami aran sa noche mga balik Islam ihunto kumi di aton main lecturer na si Sheikh Omar Kong para dali ko sa elementos del Islam Ese aura mensahe del Islam ta kami ko para na mga nan Muslim akin na sambuanga sa kami ng ito dito kami ngayon pati si kapatid na Omar Kong para ibigay sa inyo yung mensahe ng Islam para sa mga kababayan natin o no? mak Mga kaibigan natin dito sa taga-sambuanga ng mga non-Muslim. So, pero bago kami pupunta sa lecture o sa informasyon o sa mensahe na ibibigay namin, uh, nagpapasalamat muna ako sa IDB Graduate Association na sa pangungunan ni Sir Tim at sa main host dito na si Sir Benutia na alhamdulillah ngayon andito po ako ngayon ba uh, in the behalf of his presence. Alhamdulillah. So, dito po tayo ngayon sa programa ng Al-Islami Radio sa RPN na nagbibigay ng mensahe ng Islam. Mensahe lang sa, sa mga born Muslim at sa mga non-Muslim. So, alhamdulillah sa ngayong gabi na ito dito kami, mga balik Islam, para magbigay, maghatid ng mensahe para sa mga kapatid natin, mga balik Islam din at mga kaibigan natin dito sa sa sa, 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 sa Buanga, mga non-Muslim. Alhamdulillah. So, ngayon ipapakilala ko na o ibibigay ko na ng mikropono sa ating mahal na uh, Sheikh na at lecturer sa ngayong gabi na ito. So, Sheikh, insyaallah Sheikh, ah, bibigyan ko na sa inyo ng mikropono. Falayat padal siya dito والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا الأمين محمد ابن عبد الله وصلوات الله والسلام عليه وعلى آله وعلى أصحابه وعلى من تمسك بسنته إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إن شاء الله تعالى ngayon gabi po insya Allah ta'ala ang ating uh, topic ay ano ba ang tinatawag nating shirk kasi pag sinabi po nating tauhid ito ang word tauhid it is from the word wahada sa Arabic to unite something ibig sabihin po ibig sabihin ng tauhid wahada to unite bubuin mo siya, iisahin mo siya. Wahada yuwahidu. So, ang master niya po ay tinatawag siya Tauhid. Ito yung unifying the oneness of Allah. So, kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Pag pinag-uusapan po natin ang Tauhid, lalabas ang opposite niyan. Kasi kung may mabuti, mayroon ding masama. Hindi pwede Masama na lamang, walang mabuti. Hindi pwede mabuti na lamang, walang masama. Mayroon yan balance. So, yung opposite ng monotistic, ito yung mga belief. Ito yung mga shirk. Ang shirk po, from the word sharika. Ang ibig sabihin po ng sharika, ito ay to join. Pwede po siyang word sa Arabic, shirak, Participation. Kaya sa Arabic po, tinatawag ang uh, company sa Saudi, Sharika. Pag sinabing Sharika, maraming mga uh, ma nagkakaroon ng istirak. Nagkakaroon siya ng participation ng iba-ibang joint company. Nagkakaroon ng isang one, one company, tinatawag ng Sharika. Maraming joining doon. So, maraming mustarik doon. <clears throat> so, yun ang term. So, paano ba natin i-discuss to regarding sa faith or sa akida kung saan pinagbawal ni Allah subhanahu wa ta'ala ang shirk? Ang shirk po ito ay malaking kasalanan. In fact, ang lahat ng propeta pinadala ni Allah subhanahu wa ta'ala isa lang kanilang nais or mission. Sabihin natin ganun. Inutusan sila ni Allah para establish ang pagkaisa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ito yung pagkaisang Diyos ni Allah ta'ala sa kanyang beautiful names, sa kanyang uh, pagkarububiya, ito yung oneness of Allah na siya ang creator, siya ang sustainer, siya ang uh, sender of all prophets, siya ang maintainer ng lahat, provider ng lahat, creator, the only creator, na absolute creator. So, siya rin, pag sinasabi rin natin pagsamba kay Allah Ta'ala, Pagdating naman natin sa Tauhid al-Uluhiya, ito yung Tauhid na kaisa ni Allah Ta'ala bi afalil ibad, big sabihin gawain, gagawin ng mga slave ni Allah Subhanahu Wa Ta'ala ang isahin si Allah Ta'ala sa ibadah. Ya'budullahu wahda, wala yushriku bi shay. Hindi siya gagawa ng katambal. Papasok na doon yung mga istiana yung saan wala siyang hihingan ng tulong maliban kay Allah. Kahit sa anong paraan ang hihingin niya ng tulong, tangi si Allah lamang. Papasok doon ng istirata. Pagdating sa kanyang malaking problema, may mga adversity, or adversary darating sa kanya, problems, ang hihingan niya pa rin ng tulong ang God Almighty kasi siya lang ang capable na para tulungan siya. Pagdating naman sa tinatawag na Istijara, nangingi siya ng asylum or protection, wala nang iba, hinga niya si Allah subhanahu wa ta'ala pa rin. Pagdating naman sa istiata, nangingi siya ng protection galing sa mga evil or mga magic. Dapat lahat nyo nangingi siya ng protection kay Allah subhanahu wa ta'ala rin. Ito yung na nasa loob ng al-uluhiya. Okay? So, lahat na mga sacrifices niya, yung zabah, dhab, yung, yung kurban, yung zabihah, yung sakripisyo niya, yung sacrifice niya, inasalati, salati wa nusuki wa mahyaya Ang lahat ng aking sala, ang aking prayer at ang aking buhay at ang aking kamatayan ay dedicated lamang kay Allah. So iya ka na abudu, iya ka na stayin. Ikaw lamang Allah ang aming sinasamba, wala nang iba at ikaw lamang ang aming hihininga ng tulong, wala nang iba. So pagdating naman doon, si Allah paling nag-iisa. So sa lahat na yun, yung pagkurban, yung nusok, yung sacrifices mo, yung uh, zaba, yung pagkurban mo, sacrifice mo for the sake of Allah, especially si during the month of Ramadan or month ng Idil Adha, lahat to para kay Allah. Hindi mo siya pwede gawan ng katambal. Ang problema kasi sa mga iba, hindi nila halos maintindihan yun. Kasi malalim na yun eh paano ba yung kasi dito sila naguguluhan na pwede tayong sumamba kay Allah pero sa maraming kaparaanan so yung ito yung tinatawag natin term always nakakapasok dito yung form na word tawasul kasi ang shirk maliwanag eh kaya nga si Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang binigay ni Allah ta'ala example to be followed with ibig sabihin ng na, na natin i-follow na it is incumbent upon us to follow him, ito si Prophet Abraham. Kasi si Prophet Abraham, siya yung monetistic na father of monetism. So, when he was little boy, at that time, andun pa siya nakatira sa sa Babel, part ng Iraq, ang kanyang tatay ay nahat. Ang nahat po ay tinatawag na gumagawa ng sculpture ng mga idolatry. So, ang ginagawa ng ni Abraham, tinatanong niya, that time, uh, tinatawag pa siya sa Arabic fata, meaning papa binata-binata pa lang, bata pa eh. So, tinatanong niya ang kanyang tatay, sabi niya, tay, anong ginagawa mo? Sabi niya, anak, ito ang Diyos natin. Kung magagawa siya ng mga idolatry and nyan, sculpture. Sabi niya, tay, wag ka magagalit kung tutusin, mas Diyos ka sa ginagawa mo. Sabi niya, bakit naman anak? Kasi ikaw gumagawa ng Diyos eh, mas Diyos ka. So, parang tatay, hindi naman siya nag-serious sa kanya. Parang, ano ba tong anak ko? Ay, lang, sabi niya, wala, livelihood ko to eh. Tsaka itong ating paniniwala eh. So, one time, ginawa ni Abraham, dahil hindi siya sinisiro sa kanyang tatay, ginawa niya yung idolatry at tinapon niya sa tubig. Nang tinapon niya sa tubig, nalunod. So, hindi niya natulong ang sarili niya. So, sabi niya, tayo, tingnan mo yung Diyos, nalunod siya, hindi niya matulong ang sarili niya. So, doon nagalit na sa kanyang tatay. Yung sabi niya, anak, kung ganyan ka, parang wala kang respeto, balis ka dito. Baka hindi ako magtansya sa iyo, baka it's either dalawa mangyayari sa'yo, masasaktan, masasaktan kita or umalis ka na before magalit ako. Pero ang sabi niya tay, maniwala ka sa akin, ah, ako ay nag nagbibigay sa ng sincere na advice. So ang -ha nag-happen, sa Abraham, nagkaroon yung sa time niya na tinatawag na Yomuzina. Ito yung festival na tinatawag nilang feast. So, ang ni Abraham, ang ginawa niya, kasi siya lang ang believer that time sa area nila, ha? sa Babel. Ito yung part ng Iraq. Kasi dyan maraming idolatry. So, ang ginawa ni Abraham, nagsakit-sakitan siya. Nang tinanong siya, Oh, ikaw e, Abraham, di ka ba sasama sa festival? Marami tayong celebration. Sabi niya, Inni sakimun. Ako ay may sakit. So, dito maraming interpretation ng ulama kung may sakit siya. Literal ba yun o part yun ng dawa? So, according sa mga jumur ng ulama, I may mean, nagsasabi, ang ulama, sabi nila, may sakit ang kanyang heart dahil sa ginagawa na lang sila shirk, katamal kay Allah. Pero yung mga talikat ng mga ulama, comments nila, ang sabi nila, ito ay part ng dakwa, tinatawag tauriya. Kung saan, nagdadakwa ka, hindi ka nagsisinungaling in a sense na mayroon ibig sabihin. Double entry siya. Parang si Propeta Muhammad, nangyari sa kanya yan eh. Nang palabas siya ng Madina, tapos may namit sila isang lalaki na matanda. Nang tinanong siya ng matanda, kasama niya mga sabi, hindi siya nakilala siya si Propeta Mamad. Sabi niya, Min na antum. Sabi niya, Ay karadstum. Min makan. Yun ang, uh, ang kasad niya doon eh. So saan kayo nang galing? Ano bang place ang pinanggalingan nyo? Alam ni Propeta Mamad, ang tinatanong kung saan siya nang galing, saan siya lumabas. Pero dahil papala pa papaumpisa na ng gera nila yung tinatawag na badar sinagot sa ni propeta mo sabi niya nah nominal ma galing kami sa tubig so in, in, ang tinanong kay propeta mo kung sino saan ka sino ka manant sino ka ang sabi niya nah nominal ma nang galing kami sa tubig so yung nagsiwaling si propeta mo sabi niya we are created from the water pero alam niya hindi yun ang yun, yun, tinatanong kasi ang top ni propeta mo baka siya ay Jesus' spy So, yun ang part ng, ano, every war kasi meron siyang strategy eh. Sa war kasi, mo, sa, dapat sinasabi yung mga secret mo eh, kasi strategy nga eh. Yan mga strategy yung tinatawag nila. So, si Abraham, kailangan niya, enable magsakit-sakitan siya para maiwan siya. The reason why, ba't sinabi niya, ah, ini sa may sakit ako, para maiwan siya, so, magagawa niyang gusto niya sa mga idolatry so, niyon. Nung malis sila lahat, walang natira, si Abraham lang. Pinunta na idolatry kasi marami doon sa altar, nakalagay doon ng maraming pagkain, ganyan. So, ginawa ni Abraham, sabi niya, oh, di ba kayo kumakain? So, kinusap niya idolatry, sabi niya, di ba kayo kumakain? Kinuha niyang pagkain, tapos nilagay niya sa ano, ba't di kayo kumakain? Di mo ba ako narinig? So, hindi nagsasalita, simple idolatry yun eh. Pero yung mga tao sa Babil, sa time niya, pag pumapasok doon kay Abraham, sa time except si Abraham, natatakot sila. So, ano, devoted talaga sila. nag talaga sila doon. Kasi so, si Abraham, sabi niya, nang, nag nakita ni na iba, hindi sumasakot sa kanya. Ang ginawa niya, winasak niya yung idolatry. Ang winasak niya yung idolatry, tinira niya isang malaking idolatry. Tapos nilagay niya yung axe. Yung axe yung pang palakol, nilagay niya sa shoulder ng malaking idolatry. Tapos yung mga maliit na idolatry, sirang-sira na. Yung nalaman ng mga tao, yung Diyos nila ay sirana. Nagtakbuhan sila. Sabi niya, bilisan niyo, tulungan niyo yung Diyos niyo. Sinira, may nasira siya, nawasak. Takbuhan sila doon. Sabi niya, manfaala. Li'alihatina hada. Sabi niya, sinong gumawa sa Diyos natin na to? Sino to? So, sabi niya, wala akong alam kung sinong gagawa ng ganyan except may pangalan na si Abraham, anak ni Azara. Kung saan siya lamang ang galit na galit sa idolatry na yan. So, yun lang ang pagkakaalam namin. So, si Abraham, nang pinuntahan siya, nalilaks lang siya. Hindi siya natakot. So, sinabi ni Abraham, sabi niya, Abraham, aanta faalta liha, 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 tinahata, Abraham, ikaw ba ang gumawa sa Diyos namin ng karumal-dumal na gawain na yan? Ang sabi ni Abraham, hindi. Bal faal ho, kabir Hindi ako yung malaking idolatring gumawa niyan. So, tinan nyo yung palakul. Nandyan sa leeg niya. O. Oh. So, sabihin siya ang gumawa. So, nagtinginan sila. Pas, aluming ka no yan, tikon? Sabi niya, tanongin nyo yung mga idolatry na maliliit na sira kung magkakapagsalita. Hindi nga nila ma-defend sarili nila eh. Tapos nagtinginan sila, nakita mo kung walang guidance kay Allah Ta'ala. Very apparent. Nakikita nilang idolatry, incapable na tulungan ng sarili nila. Pero ano nangyari? Instead, makakakuha sila ng guidance, nagtinginan sila sa sarili nila. Anong ginawa nila? Nag they blame each other. Ang sabi nila, kayo, wala kayong kwenta. Hindi nyo lang man lang matulungan ng inyong Diyos. Ginanyan niyang Diyos nyo hindi niyong matulungan. yung so, nangyari sa kanila, instead guidance ang ma-receive nila, mas na-delude pa sila. So tumingin sila kay Abraham. Ikaw talaga gumawa nito. <laughs> so hinuli nila si Abraham. Ang ginawa nila kay Abraham, nang hinuli nila si Abraham, lahat ng tao galit kay Abraham dahil sinira niya ng idolatry na yun. Lahat ng galit kay Abraham, kumuha sila lahat ng panggatong. Pating may sakit, bumangon, pinilit ang sarili, lagay ng panggatong. Ang laki ng panggatong, parang isang laki ng bundok. Tapos nang nilablaban nila ng ano, ng apoy, hindi nga kaya si Ibrahim itapon sa apoy ng kamay lamang eh. Nang itapon mo ganyan nang tao? Ang ginamit sa kanya manjanik eh, catapult. Eh. Yung catapult ito yung old war na ginagamit na. Yung mga uh old wall na sinasabi niya parang tirador kung saan yung parang kanyo ng tirador nila. Doon nilagay si Ibrahim. Nang nilagay siya sa tirador na yon, tapos tinapon siya doon sa apoy. Laki ng apoy, walang ibon mga daan sa taas mamamatay nang nilagay si tinapon si Abraham sa apoy base sa kato po tinilagay siya sa tirador nang pahulog siya sa apoy ang sabi niya hasbi Allah wa ni'mal wakil sufficient na sa akin si Allah si Allah lamang ang aking wali wala nang iba siya lang ang supporter ko siya, siya lang ang uh, savior ko siya lang ang protector ko wala nang iba nang nahulog si Abraham sa apoy ang sabi ni Allah sa apoy yanar kuni wasaraman barda, wasalaman ala Ibrahim kuni bartan ya ya apoy kuni maging malamig ka barutan wa salaman ala Ibrahim at for the safety of Abraham lahat ng na mga nandoon mayroon riwayat on 40 days ang apoy hindi tumigil pag humihina lalagyan nila pag humihina lalagyan nila hantay sila ng mangyari kay Ibrahim. gusto nila sa sobrang galit nila kay Ibrahim. nang lumabas ang after ng 40 days lumabas si Ibrahim, ang lahat ng na mga nasa paligid niya puno ng uling si Ibrahim lumabas siya nagsishay ng kanyang muka Allahu Akbar walang nangyari sa kanya. At sabi ni Ibrahim sabi niya, sa tagal ko nagdawa for the sake of Allah. Never ako nakaramdam ng sobrang masarap na pakiramdam. Kasi pagdawa, hindi ka naman, ya, hindi ka yayaman, eh. Hindi ka parang magdawa ka para maging relax ka. Ang pagdawa, dadaanan mo yung test. <laughs> lahat ng mga propeta dumaan sa mga ganyan. Kailangan yan, part na ng sunna ni Allah. Sabi ni Ibrahim sa dami ng dawa ko, ito yung pinakamasarap part kung saan tinapoy, tinapon ako sa apoy, pinalamig ni Allah ang apoy. Nasap, napakasarap ng pakiramdam. Di ba? Kaya sa time ni Propeta Muhammad, yung pampisa ng batil nila, tinatakot sila ng mga Quraysh. Inan nasa kadjamaulang faksyawhum. Ang mga tao, nag-ipon na sila, kakalabanin kayo. Matakot kayo, kung sabi ni Propeta Muhammad. At sa mga sahabi, fasada, fasada iman. In, nag-increase ang mga faith nila. Nang nalaman nila, kasi alam nila si Allah, o taalang kakampi nila, at angel papadalin ni Allah, sabi nila, fasadat humul iman nag nag increase ang faith nila ang sabi nila hasbunallah wa ni'mal wakeel so na sa amin si Allah si Allah lamang enough na sa amin hindi namin kailangan ng iba si Allah lamang so nangyari kay Abraham nang tinapon nang narinig ni Namrud at the time si Abraham ang miracles ni Ibrahim, mo hindi niya kaya nakipagdebate si Namrud kay Abraham sabi niya Abraham sino ba ang Diyos mo sabi niya ang Diyos ko Diyos mo Diyos ng lolo mo, Diyos ng lolong lolo mo, Diyos na lumikha sa langit at sa kalupa. So ano bang kapabilidad ng Diyos mo, Abraham? Sabi ni, ni Abraham, ang Diyos ko, you he Siya ay nakakabuhay, siya ay nakakabigay ng kamatayan. Sabi ni Nimrod, kaya ko 'yan. Ana o umit. Kaya ko bumuhay at pumatay. So sa kanya bisong philosophy kasi hari siya. So si Nimrod, yung sa Bible si Nimrod sa Arabic. So, ang ginawa ni Nimrod, Nimrod, ang dalawang nakakulong, yung isa yung sentensya niya kamatayan, yung isa yung sentensya niya hindi kamatayan, yung isa sentensya niya kamatayan, pinalaya niya. Yung isa hindi sentensya kamatayan, pinatay niya. Sabi niya kay Abraham, tignan mo Abraham, ako ay Diyos. Yung isa kamatayan, sinib ko, hindi ko pinatay. Death penalty yun eh. Yung isa hindi kamatayan, dinet penalty ko. Si, nakita mo Diyos ako. Pero ayaw ni Abraham makipagdebate sa kanya ng matagal dahil walang kwentang mga arguments yang sabi ni Abraham ang tunay na Diyos ang Diyos ko siyang nagpalabas ng araw from the east at pinalabas niya from the west eh kung kaya mo kung ikong Diyos palabasin mong araw from the west papunta sa east at hindi niya nagkaya sabi ni Allah natalo si Nimrod at wala siyang nagawa nang pumunta si Abraham sa Haran malis siya, siya sa Babil dahil hindi siya tinanggap ng tao pati tatay niya nireject siya eh kasi tatay niya disbeliever nang pumunta siya sa Haran, natagpuan niya mga tao, anong sinasamba? Sumasamba sa bituin. Sa bituin, kasi mga dati, ang mga tao sumasamba sa bituin. So sabi ni Abraham, hali kayo. Nakita mo galing ni Abraham magdaawa, brother. Sabi niya, hali kayo. Hanap tayo ng malaking Diyos. So naghanap siya ng pinakamaliwanag. Nakita niya, pinakamaliwanag, yung papasok yung gabi, ito yung Venus. Yung pagpasok ng gabi, napakaliwanag, yan ay Venus. Yung nakita niya, sobrang liwanag, sabi niya, yan! Yan ang Diyos ko! Masyadong maliwanag. So tinignan nila, yan, sabahin natin yan, yan. Pagdating ng araw, nawala. <laughs> sabi na Ibrahim ano ba yan? Ang Diyos ko nawawala. Hindi ko kailangan ng Diyos nawawala eh. Sabi niya, ako ulit. Anong pinakamaganda? So sabi niya, ah, ito na lang, yung buwan. Mas malaki yung buwan, lalo na yung full moon. So ito, sabay sila, ito yung Diyos natin. Kinabukasan, wala na naman buwan. Sabi ni Ibrahim ano ba yan? Ang hirap naman maghanap ng Diyos pag ganito. Hanap pa kaya kung the best is the best na Diyos. Nakita niya, brother, yung araw. Ito yung araw. Napakalaki, kabir. So, nakita niya araw. Ito yung Diyos ko. Pero pag, pagdating ng gabi, wala nang araw. Ito, wala. Sabi ni Abraham sa mga tao, alam niyo ba, kung ako hindi ginay ni Allah, lahat talagang mapapasama ko sa inyo na nasa wrong path kayo. Ang tunay na Diyos siya ang Diyos ng lumika sa araw at lumika sa buwan at nagpaikot sa araw at sa kabuan. Lumika sa lahat, siya si Allah Ta'ala. Ganon si Ibrahim magdawa. Kaya always sinasabi ni Allah kay Propeta Muhammad, Fattabi ta Ibrahim. Follow Ibrahim. In fact, pupunta ka ng maka Nandiyan ang footstep ni Ibrahim, ganyang kalaki. Oh. Siyang nagbuild ng Kaaba in order to worship one God. So, yun ang shirk Naalala ko tuloy isa sa mga naghapin sa time ni Prophet Muhammad, ito si tinatawag si Amar bin Jumu Si Amar bin Jumuh siya ay isa sa mga taga-alaga ng idolatry sa sa Madina, siya ay tinatawag Rajulun Araj. Ang Araj si big sabihin parang may limbs, may problema ang kanyang paa. Na, namatay siya in the path of Allah Ta'ala. Pero before, taga-alaga siya ng idolatry. May alaga talaga siya ng idolatry sa bahay. Ito ang ginawa ni Muad bin Jabal, Abdu Abdullah ibn Omar. Ito yung mga sabab sa time na yon. Paano sila magdawa? Na nagita nila si Amar bin Jumu, isa sa mga leader doon, nag-aalaga ng idolatry. Nang gabi, dinakaw nila idolatry. <laughs> dinakaw nila. Pag kinabukasan, sabi ni bin Jumu, sino nagnakaw sa Diyos ko? Pag nakita ko, papatayin ko yan. Walang respeto, ninakaw ang Diyos ko pagkita ni Diyos na nilagay sa labas ng pintuan. Dinala niya ulit doon. Nakalagay na damit eh. Sabi niya, Diyos, pag nahuli kong gagawa sa Diyos, ko, talagang papatayin ko. Na, may hawak-hawak na siyang ano, na, na itak, na espada, papatayin ko. Kinagabihan, nakatulog siya. Hindi niya, nahimbing siya tulog niya. Kinungo na naman ng mga shabab itong <laughs> idolating nilaway sa labas. Galit na galit na sa kinawag umagaan. Sabi niya, pag nakita ko talaga to, papatayin ko talaga. Bakit hindi Ginagalit yung idolatry Hindi man lang ako Ano Pero ta, doon Nang nilagay niya Idolatry niya ulit sa Lagyan na altar Paglagyan niya Sabi niya sa juice niya juice Pasensya ka na Hindi kita matulungan eh Kasi alam mo naman Tao lang ako Minsan nakakatulog ako Kawa, Hindi kita mabantayan Na 24 oras Pero Pwede ba pakiusap Ito ang espada Ilalagay ko diyan sa katawan mo Pag sila bumalik Pakipatay naman sa akin Patay mo na sila Nilagay niya ang espada sa idolatry na yon ay eh, kinabukasan nangising siya nakita niya yung Diyos wala doon brother na sa nasa septic tank kasamang aso na patay <laughs> sabi niya walang kwentang Diyos to dhuluni ala rasulillah uridu an ashada sabi niya turuan niyo ko saan si propeta Muhammad, ako ay magtetestify na walang ibang Diyos kung di si Allah ta'ala nakita niya brother di ba ang tunay niya Diyos yun ay kadir kadir ala kulli siya ito yung kreator ng lahat. Lumika ng lahat. Hindi ka pwede ma, hindi mo pwede gawin Diyos ang nilika lamang ni Allah. Ang nilika ay parehas ng ako at ikaw. Ang pinagkaiba lang na natin at propeta, pinili sila. Pero sa pagkatao, tao rin sila katulad natin. Nagkakamali. Pero ang pagkakamali nila, hindi malaki. They, uh, kasi maasum sila. Ang yun ang pinagkaiba. Pero Pinili sila ni Allah Ta'ala. Pero tao pa rin sila. Ako at ikaw ay slave ni Allah. Tayo ay tao. Tayo ay nagkakamali. Tayo may kailangan kay Allah. Hindi, hindi nababagay para sa atin. Ang sakaya nga sabi ni Allah Ta'ala, Wala din at tadauna min dunila. Ibadum amthalukum. Ang mga inihingan nyo maliban kay Allah ay parehas nyo naman slave. Ha? Parehas nyo la yastatiuna nasarakum hindi kaniyo hindi nila kayo matulungan wala anfusakum yanzurun maski sarili nila hindi nila matulungan oh hihingi ka sa sa libingan sa patay maski patay hindi niya matulungan sarili niya sa libingan nangangailangan nga sa nang luha eh nangangailangan sa kapatid kung pwede lang magsalita sa salibingan kapatid naman isama mo ako sa prayer mo nahihirapan ako sa libingan may mga kasalanan ako ako lang nakakalamat sa kanilang Allah tapos ang ginagawa mo hinihingan mo siya ng tulong ginagawa mo na sa Diyos, yun eh, pagkatambal kay Allah. Let's... Hindi na, yun naaayon. Lahat tayo nangangailangan kay Allah. Kaya ngayon ang tinatawag natin muttakun, ang ibig sabihin ng muttakun, malaki ang takot mo kay Allah. Pag habang buhay ka dito, malaki ang takot mo kay Allah. Kaya iniiwasan mo mga pinagbabawa ni Allah. Pero pagdating sa kamatayan, sa lahat ng mga ginawa mong ibadat, doon pumapasak yung hope mo, yung raja mo, sana ya Allah, i-forgive mo, kaawaan mo ko. Nandun yung raja eh. Yun ang, ang mutakon, yung mga payos. May takot kay Allah. Kasi, alam mo, ang believer, tunay na believer, hindi ka relax. Sa dami ng ibada ginagawa mo, sabi mo, bakit? Makapasok ka pa sa dyan na? Hindi mo pwede sabihin, oh, sigurado na ako, nasa dyan na, na ako. Hindi. Kasi tawado ka eh. Hindi ka nagmamalaki. Kasi alam mo, lahat ng ginagawa mo, ginagawa mo to para ma-please ang Diyos mo. Kaya ka nag-extra deeds. Kaya ka nagiging mabuti. Kaya sinasabara mo ang lahat. Para kay Allah. Kasi hindi mo magagawa to kung hindi para kay Allah. Magagawa mo ba magdawa na ganito hindi ka naman yayaman kung hindi para kay Allah. Diba? Kasi inuhope mo dito yung reward galing kay Allah. Yung pleasure ni Allah at saka yung kanyang mercy. Yun ang hinahabol mo dito. Wala nang iba. Wala ka interest doon. So ganoon yun kapatid. So ang shirk ay napakadelikado kaya nga sabi ni Allah tala inna Allah inna Allah la yagfiru ay yushara kafi, wa yagfiru madhu na dalik siya si Allah katotohanan hindi niya kaya patawarin ang kasalanan kung saan gagawan siya ng katambal maliban sa gawa ng katambal lahat ng kasalanan kaya patawarin ni Allah unang unang gagawin mo ibigay mo munang rights ng creator bago may bigay ang rights ng humanity? Mahilig ka sa human rights. O sadi, sige, disigi, bigay mo muna ang rights ng Almighty. Ano bang rights ng Almighty? Eh, impresyon ni tayo ni Propeta Muhammad. Ya Mu'ad, hal tadri mahaqqullah alal ibad. O Mu'ad, alam mo ba ang rights ni Allah sa kanyang nilika? Sabi ni Muhammad, Allahu wa alam. Si Propeta at Muhammad, si Allah at si Propeta Muhammad ang nagkakaalam. Sabi ni Propeta Muhammad, Ya Mu'ad, haqqullah alal ibad. An Allah wahda wa la yushriku bihi shayi. Ya Muad, alam mo bang ba hak ni Allah sa kanyang slave ay ito ay sambahin si Allah nag-iisa lamang at hindi siya gagawa ng katambal. Yun ang hak, rights ni Allah. Tapos tinanong ni Papeta Muhammad, Ya Muad, mu hal tadri ma haqqul ibadi ala Allah. Alam mo bang ba hak naman ng slave kay Allah? Ida faalu ma'amarahumullahu ta'ala. Kung gagawin nilang inutos ni Allah, ang sasabi naman ni Muad, Allah at saka si propeta na kakalam Sabi ni propeta Muad, pag ginawa nila ang tama ang pagsamba kay Allah at hindi na yung ginawa ng katambal si Allah, ang rights nila kay Allah, papasukin sila ni Allah sa Jannah. Kahit makapasok sila sa impyerno, temporary lang, in the end, papasok sila sa Jannah. Rights nila yun. Pero pag namatay ka, gumagawa ka ng katambal kay Allah, magpakailanman ka na sa impyerno, hindi ka na makakaalis doon. At ang masama, walang kamatayan doon. Puro sakit lamang. Ganon ka, ganon ka masama ang shirk. Ito yung paggawa ng katambal sa nag-iisang Diyos. So, dapat hindi mo siya gawa ng katambal. Sino bang lumika sa langit? Di ba nag-iisang Diyos? Sino ba nag nagpadala sa lahat ng propeta? Di ba nag-iisang Diyos? Ano bang rason pinadala lahat ng propeta? Eh, di para establish ang nag-iisang Diyos. Di ba sabi ni Jesus when He was asked? Jesus, how long make us doubt? Did you came to destroy the law? Or to fulfill the law? Then Jesus Christ answered them in the Gospel of St. Matthew, No, I did not came to destroy the law, but to fulfill the law. Sabi ng mga scribe and parishes, Okay, what is the first law of commandments? Tell us. Ang sabi ni Jesus, Hear, O Israel, Our Lord thy God is one Lord. Shall love the Lord thy God with all thy heart with all thy might, with all thy strength, with all thy soul, and this is the one God. Tapos isa sa mga scholar, narinig niya si Jesus, sabi niya, Master, you are telling the truth. There is none but one God. Tapos sinagot siya ni Jesus, You are not far from the kingdom of God. Di ba? Every puppet ang sinasabi nila, one God. One God. Abraham, one God. Moses, one God. Noah, one God. Pagdating kay Prophet Muhammad, one God. Isa lang ang mission ng mga prophet To establish His oneness Kaya diba always pray at tinuturo ni Jesus O our Father who art in heaven Hallowed be Thy name Thy kingdom comes Thy will be done On earth as it is in heaven Diba? Glorify the name of the Father di ba? Gawin mo ang inutos ng Ama Gawin mo ang inutos ng Diyos siya lamang ang tanging nag-iisang Diyos wala nang iba the creator kaya sabi ni Allah Tala kul ahad Allah is one Allah samad the absolute lahat tayo nangangailangan kay Allah pero si Allah hindi siya nangangailangan sa atin lam yalid, hindi siya nanganak wala yulad at hindi rin siya pinanganak walam yakullahu kufuan ahad wala siyang kapantay sa kanyang pag-adyos la kafa'alah wala siyang kapantay sa pagka-Diyos niya. Sa kabila nga, sabi ni Allah, Anna yakunu lahu waladun walam takul lahu sahiba. Paano naman magkakaroon ng anak si Allah kung wala naman siyang asawa? Kasi wala nga siya. Di niya kailangan ng asawa. Pag gagawin kanya, gaganyan niya lang. Kun faya kun, mangyayari na. Di ba? Walang imposible sa kanya. ay sinabi ni Allah sa loob ng Quran. Antum asyaddu kalkan amis sama banaha kayong mga tao, masyado kayong mayabang, kayo bang mahirap na ginawa ko? O ang langit na ginawa ko? Tanungin mo sarili mo. Alam mo ba sa langit, ilang, ilang billion ang galaxy? 200 billion galaxy. Isang galaxy, meron 300 billion stars. Sa isang galaxy na yun, nandun na tayo, tinatawag na Milky Way. Nandun tayo sa isang galaxy out of 200 billion galaxy. Sumaan sa isang galaxy, meron 300 billion stars. Nandun tayo sa pinaka-tiny-tiny na maliit. Tapos nagyayabang tayo sa si Almighty. Sabi ni Almighty, kayo bang ang mahirap na ginawa ko? O ang langit? Ha? Am khuliku min ghairi shayin. Kayo ba ay nilika sa wala? Walang lumika sa inyo. Am humul O kayo ang creator. Tinanong sila ni Allah. Diba? So yun po ang shirk. Ito marami pong klase ang shirk. Meron pong tinatawag na shirk mahabba, shirk sa pagmamahal. Meron shirk at ta, obedience na shirk. Kung saan kung alam mo itong utos na to pinagbabawalan ni Allah at maliwanag ang ang halal ginawa niyang haram, ang haram ginawa niyang halal tapos nag-abide ka, nag-obey ka willingly at naniwala ka ang ginagawa niya ay tama. Yun po ay shirk at ta, shirk na obedience. Maliwanag. Inuuna mo dapat ang batas ni Allah. Dapat, kasi the only law, the divine law, who is infallible. Pag pinag-uusapan natin po ang law, the only infallible law, worthier to be followed, ito na po yung law ng Almighty. The, the law of equality. Kasi ang law ng gano'n, hindi pwede pa palitan. Hindi pwede lagyan ng amendments, brother. Wala eh. Kasi law ng God. Di katulad ng law ng tao, kailangan i-revise. If, if it fit sa anong generation. Pero ang law ng God, hanggang ma-end na tong mundo at universe, hindi pwede palitan ng law ng God. Still. Because perfect ang God Almighty. That is the law of God. Ganyan pong Islam. Law ng Diyos. Kung ang law ng Diyos, wag kang gagawa ng katambal. Eh. Isang Diyos, hindi mo pwede gawa ng katambal ng Diyos. Maliwanag. Kung sinabi ng Diyos, thou shalt not commit adultery, huwag mo sabihin ng adul adul adultery mabuti. Pag sinabi niya adultery, adultery. Second sa commandments. Pag sinabi sa second commandments, thou shalt not create images of God, huwag kang gumawa ng imahe ng Diyos because thy God is jealous God. You shall have no God in heaven, on earth, or beneath the sea because thy God is jealous God. Kung ang Diyos ay seloso, huwag mong gawa ng katambal. Maliwanag eh. Ganun po yun. Yun pong kastikto sa Islam. So alhamdulillah yun ang mga uh, smallest details na ano dahil maiksi ang ating oras regarding po sa sinatawag nating shirk. Ang shirk po ay opposite ng tawid. Ito po ay to participate be in uh, collaboration or in company na tinatawag na hindi magkakaroon yun kung wala siyang mga participants. So pagdating po sa pagka-Diyos, hindi po pwede kaya nga sinabi ni Allah Ta'ala, kung ang claim nyo, maraming Diyos na sa langit, edi eh sana lahat ng Diyos kukunin niyang kanyang nilika. Nagita mo si Allah pag nagbigay ng analogy, brother? Yes. Lord. Right. Napakaliwanag. Sabi ni Allah, wow. kung ang claim nyo, maraming Diyos na sa langit, lahat ng Diyos kukunin niyang kanyang nilika. For example, tatlong Diyos na sa langit. Siyang lumika ng jin. Sabi niya, akin ang jin, huwag mo pa kailaman. Ako lumika niyan eh. Sabi ng isang Diyos, e, akin ang tao, ako lumika ng tao, huwag mo pa kayalaman. Ako ang hangil. Sa akin ang hangil. Ngayon, sabi ni ng mga ulama, kung pagdating sa authority, pagdating sa authority, at alam natin, nangyayari ito sa atin sa tao, pagdating sa authority, nagkakaroon tayo ng awayan para makuha mong isang authority, di ba? Yes, yes. Kung ikaw inumi ka ng jin, kukunin ko, awayin kita. Pag natalo kita, makukuha ko na yung nag nag nagawa mo. So, may mo ba kung maraming Diyos na sa langit, nag aaway away ang Diyos? <laughs> Subhanallah. Diba? Subhanallah napakaliwanag si Allah. Hindi ka na binibigay ng riddle. Kaya hindi mo pwede gawan ng katambal si Allah. Nag-iisa lamang siya. Wala siyang kapantay. So, insya Allah, subhanahu wa ta'ala, uh, nandito si Brother Waakiro Da'wanani. Alhamdulillah. Rabi la So, alhamdulillah. Doon narinig natin si kapatid, uh, si Sheikh Omar Khong patungkol sa Ashirq. O, oh, ito na yun sa Tagalog, yung pagtatambal sa pagsamba sa Allah. So, narinig natin ito, uh, dinetailed niya kung kailan yun, yung story storya ng patungkol sa shirk yun sa storya ni propeta Abraham o si Ibrahim alayhi salam patungkol sa pagbibigay niya ng aral sa sa parents niya patungkol sa shirk so etong shirk uh, pagtatambal sa pagsama sa Allah so ito yung karamihan na ginagawa ng mga non-Muslim at meron din sa mga mismo na sa Muslim ay na nagagawa pa rin ito. Subhanallah. So, ang Allah sinabi niya na Allah sa Quran patungo sa siya so inna Allah la yaghfiru shirka bihi wa yaghfiru ma dalik lima yasha wa may yushik bi lahi faqad azima so sinamin Allah katotohanan ng Allah ay hindi nagpapatawad sa isang nagkasala na nang pagtatambal sa pagsamba sa kanyang ngunit kanyang pinatatawad ang anumang kasalanang mababa kaisarian sa sino mang kanyang nais at sino ang magtambal sa pagsama sa Allah, katiyakan siya ay nakagawa ng napakalaging kasalan. So talia, uwi kita mga business bibientes, el mas de todo grande culpa cool, puede ase a uh, el puede asil un gente ama si el pone el rival napaka Diyos si adoration kun Allah. Si Allah lang el chine derecho na todo adoration di aton aura ta adora kita otro ofera kun ele. So el grande culpa na ab kita el puede hacer gente muri ele ha scl amate ablat tal culpa no hay perdón ama scl ni el rival na jos adoración de Allah so si profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam aquella pregunta con ele acerca na el más te todo grande culpa na puede cometer gente aquella pregunta con ele el disi compañero si ibn Mas'ud so yakunte sa ele el grande culpa ina pwede asig el ya si profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam anta wa huwa khalaqaka ya profeta Muhammad el grande kulpa na pwede asel amoy asel pone to rival kun Allah na si si adorasyon, mientras el lang ilya kriya kontigo so el shirkh o ang pagsamba sa ang ah, pagtatambal sa pagsamba sa Allah el pone to rival na adoration ipagajos si Allah amoy asel grande culpa pwede asel hente i e, este aba kita el asitu shirkh el puneto rival na pakadyo sa ng Allah Amos, il kita el asi nega del, del, del todo del mga buen aksyon Abla kita buen hente manyo, mabuting tao naman ako marami akong nagawang kabutihan pero pag hindi mo kilala ang Allah hindi mo siya sinasamba lahat ng nagawa mong kabutihan a ah, negate negated hindi ito tatanggapin ng Allah. Kasi sinabi ng Allah sa Quran, "Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in asharakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna minal khasirin So sinabi ng Allah, at katiyakan ito ay pinahayag na sa iyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At sa mga sugo na nauna sa iyo na kung ikaw ay magtambal ng iba sa pagsamba sa Allah ang lahat ng iyong gawain ay magiging walang kabuluhan at katiyakan na ikaw ay mapabibilang sa mga talunan. So taliya, we, we si Allah, na doon sa inyo Diyos, kaya doon poderoso, na si Kien, abagata po ni Rival ng si Pakadiyos, si Dorasyon, masing kilaya pa ele, as ben, abagata mucho ben trabaho. Masing dali ele, 10 million para na pobre. Yada, as ele, mga housing, todo, todo, etc. abagita buentrabaho trabaho, pero ya ase ila kita tanjos ila na otro todo este hindi accepta si Allah kaya ba si Allah de verdad ya belikum profeta Muhammad ya revelikum profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikulan mauna min sa hero na si sila po rival na paka Diyos si Allah as sila kunay si rival na paka Diyos si Allah el todo dila mga trabaho mga buwin trabaho todo este kita noy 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 balor i verdad na sila Keda sila na uno del mga abagta na un low el na perdition subhanallah so el shirk abda kita amos el grande advertensya amo ito yung malaking warning na mga mensahero profeta sa atin mga tao del ang shirk itong shirk subhanallah napakaseryosong sa mga din seryosong, natin, seryosong uh, bagay ito dahil kung nakagawa tayo ng shirk sinabi din Allah sa Quran ha ipagbabawal sa atin. Si asikita kita shirk, el kita rival, napakadiyos sa adorasyon ng Allah. asisi si Allah, prohibido. Prohibiya ka nato ng paraiso. Ya Allah na Quran, inna hu mayushik bilay fakad haram Allah alil jannah wa ma'wahun nar. Ya Allah na Quran, de verdad, akil kelyos, akelyos ya, po napaka rival, na si adorasyon ng Allah. Ya adorayelay hindi kun Allah. Yabas Allah, fakad haram Allah alil jannah si Allah ya asya kunil prohibido para iso, Na si prohibido ka para iso, na kusa ka hindi prohibido, el infierno niya wal yado bila. Ya kontinuasyon con, na kaila basa Allah, wa ma I, ELDC destino, amel fuego di infierno. So mga business si Bibientes, Esther bagita, Uh, warning SL ni abla hindi ese di amun, abla kita di amon lang warning ko kuno sedes SL warning del ma ula pa mga mensahero profeta kay mga mensahero profeta sila ha bashira wa nadira sila tatal isla good news pati warning so si profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalil good el good news el good news si adura lang to kun Allah solamente ay entra na paraiso e el warning ta men si Mansyir yung magtambal tayo sa pagsamba sa Allah, subhanallah, ang warning dito sa atin, huwag natin gawin to dahil ang ang kalalabasan ng gawain nito ay mapapunta tayo sa inferno ng apoy wala bila. So kapatid, may tanong kapatid. Ah, gaya na sinabi nyo kanina yung verse na sinabi nyo na sa Quran na kung maraming Diyos sa sa langit ay mag-aaway ay ito. maitutuhin ba natin ito mas sinasabi na kahit mismo sa din natin mga uh, bull muslim sa Manila as in may o oh, may kalamidad nag-earthquake, may typhoon, ha, si Mother Nature. So, masasabi mo ba na parang Diyos na nabilib nila dun na isang Diyos na si Mother Nature? Actually, uh, yung binigay uh, ni Allah Ta'ala yung exam, uh, example na ganun, kung saan makakuha tayo ng pag-aaral ng, ng maigi, <clears throat> doon sinabi ni Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kung kayo mismo tao, ayaw nyo ginagawan kayo ng katambal sa inyong pag sa inyong nasasakupan. Sabi ni Allah eh, kung ikaw tao ayaw mo gagawan ka ng kambal sa iyong nasasakupan, bakit naman sabi ni Allah, kayo ay napi-please, nagawan ako ng katambal. So, di ba? Kung ikaw ay isang mayor, ayaw mo nagkakaroon ng may, may katambal ka. Kasi by nature of authority, tinatawag natin sulta, nagkakaroon niya ng away-away. So, hindi ka kontento kung mayor ka gusto mo maging mas mataas hanggang aabot ka ng presidente hanggang makukuha mong iba kasi by nature ganun ang ano ang authority doon pinopoint out ni Allah Ta'ala kung ikaw ay nasa authority ayaw mo nagkakaroon ka ng katambal ang ibig sabihin noon ayaw mo na meron kang katambal ayaw mo na meron kang kapantay so bakit naman kung ayaw mo sa sarili mo sabi ni Allah magkakaroon ka ng katambal bakit naman pagdating sa pagka kay Allah gagawin mo siya ng katambal So, yun ang analogy ng Allah Ta'ala binigay sa atin para maliwanagan tayo. So, yung mga ganyan, yung mga mother nature, yan ay mga expression ng mga tao walang pinag-aralan about Islam or they are wala, hindi nila alam, wala silang guidance galing kay Allah na parang ang mother nature ay masari, may sariling kapangyarihan. Wala namang anong bang kapangyarihan ng mother nature? Ha? Huh? Walillahi aslama ma fis samawati wa ma Lahat ng nasa langit at sa lupa, they submit only to Allah. Taw an wa karhan willingly or unwillingly. Kaya sa atin sa isang tinuturuan tayo, bakit nagkakaroon ng raad? Thunder. Dahil, min khasyatillah nagkakaroon thunder dahil sa takot kay Allah. Kaya always mo sinasabi, La hawla wala ku wata illa billah. Wala ng lakas, walang might, walang power except kay Allah. Kasi maski yung thunder na to, takot na takot kay Allah. E ano ba naman ang, ang laban ng kreason sa kreator? Di ba? So, walang pinapasok natin minsan dito yung mga mother nature, parang sinesegregate natin, may sariling nature ang mother nature, may kapangyarihan, subhanallah. Ito yung tinatawag nating shirk kinagaw mo ng katambal sa authority si Allah sa rububiya na siya lamang nag-iisa. ba? Diba? Parang si Pharaoh nang nagyabang siya, sabi niya kay Haman, gawan mo nga ako ng bahay kung saan pataasin mo, titignan ko yung Diyos ni Moses sa <laughs> taas. Di ba? siya, gusto niya mataas, titignan niya si Moses. Taas, niya, ang pagkakaalam ko, walang ibang Diyos maliban sa akin. Pero nang tinanong sa oh Pharaoh, sino bang lumika ng salangit sa kalupa? Ang sabi niya, si Allah. Nagyayabang <laughs> siya, siya gusto niya sa taas daw para tignan niya ano, si yung Diyos ni Moses. Dahil bakit? Dahil sa Kibro hindi niya matanggap. ba? Diba? So, titignan mo pa lang yung kapabilidad mo. Huwag mo na i ano yung mother nature kasi walang, walang lahat yan. Si Allah, inassign na ni Allah lahat mga angel. May angel, every angel, mayroon silang designated assignment. Si Israfil sa trumpet, si Mikael para sa ulan, ang angel of death meron, Angel na magsusulat ng deeds natin, tinatawag na si Kiraman Katibin. Mayroon angel magtatanong ta sa ating sagrib about sa mga aksyon ginawa natin, ni Munkar at siya di Diba? And every, may angel din pinapadala ni Allah tara from morning. Magsisip sila, mayroon papupunta ng evening. Yung, yung morning, uh, pupunta sa taas. Mayroon din angel kung saan na sa langit, nagtatasbi sila, nag-glorify siya Allah. Walang tigil hanggang Yom al hanggang end of days. May angel, wala silang alam, may kreasyon. Nandun lang sila sa taas, taas, wala silang alam. Lahat sila meron action, nilagay siya Allah. Pero the best of the best sa kanila, ginawa ni Allah kung saan nagkaroon siya ng alaka, connection sa mga tao, ito yung si Gabriel. Ito yung siya, yung niligay ni Allah, na tinatawag sa Hebrew, Namus, Gabriel, na kung saan nagkakaroon siya ng... Uh, connection at saka mga prophet. Siya kasi pinabadala ni Allah, yun nasa insalat ng prophet. Kaya nga yes. nang sa time si Propeta Muhammad nang hinawakan siya ni Gibel from the Mount Hira. Sa Makkah, kung makapunta ka doon nandoon, mag mag ka, tuturo sa yung Mount Hira, napakataas, sinabi sa kanya ni Gibel kasi nasa, nasa seclusion si Propeta Muhammad that time eh. Kasi hindi niya matanggap yung Kaaba, nilagay ng 360 idols. ba diba? Ang daming idolatry. Mayroon para sa business, mayroon para sa trading, mayroon para sa ulan, mayroon para sa pagkasal. Ang daming Diyos. Hindi nila matanggap, isang Diyos, kailangan may portion-portion Diyos. Itong Diyos para sa ganyan, ito naman para dito. So, mayroon kanya-kanyang Diyos. So, ayaw nila tanggapin ang isang Diyos si Allah sa lahat ng kailangan mo. Isang lang Diyos ang kailangan mo. Hindi nila parang, imposible naman ata isain mong lahat. So, kailangan may portion-portion. So, hindi matanggap ni Propeta Muhammad dahil Propeta sa ni Allah, pumupunta sa, sa taas ng la, sa taas ng kung saan magme-meditate siya sa kreasyon ni Allah. And then one time, umabot na sa age of 40, 40 kasi every fapit, pag umabot sila ng mga age ng 40, doon na mag-start ang mga revelation sa kanila. Pagdating ni Propeta Muhammad doon sa Mount Hira, doon na siya sinabi ni Gabriel, Ikra. Sabi ni, read. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq Read in the name of your Lord who created mankind. Diba? Masya Allah. Sabi ni Prophet Muhammad, nah, Maana bikari, hindi ako marunong magbasa. I can't read. Tapos, in-squeeze siya ni Gabriel. Akala niya kasi natakot siya, baka ano yun eh. Ano na kasi in-squeeze. Read o Muhammad. So, sabi niya, I can't read. Read in the name of your, of your Lord who created mankind. Diba? Who teaches mankind which he knew not. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq khalaq insana min alak alam al insana ma alam ya'lam siya si Allah nagturo sa tao hindi nila alam nakita mo yung mga tao ang yabang ng iba di ba yes. science napalipad ang eroplano. di ba sino ba nagturo sa mga tao para makagawa ng eroplano? di ba si Allah alam al insana ma alam ya'lam sabi ni Allah he Allah Una sinabi ni Allah, He Allah taught you by pen. Tinuruan ka niya ng pen, knowledge. Tapos sabi ni Allah, Alam al-insana ma'alam ya'lam. Tapos si Allah nagturo sa inyo, hindi niyo alam. Masyari hindi nyo alam. Ang aeroplano hindi lilipad kung walang hangin. For your information lamang. At ang isang part ng aeroplano pinaggawa galing sa langit, yung tinatawag na hadid iron. Ngayon, lilipad bang aeroplano kung walang hangin? Yes. Ngayon, kung walang diesel, yeah. saan ba nang galing ang diesel? So, Di ba galing sa lupa? Galing sa disyerto? Lahat ni Allah, pinubright sa atin ni Allah. Wow. Binigyan tayo. Kaya lang nagyayabang tayo. Masyado tayo mayabang. Dahil great kami, scientist kami. Subhanallah di natin kailangan ng knowledge kung ang knowledge na yan mapaparayo ka sa tanging nag-iisang creator. Tama, tama. You don't need that knowledge. Ang kailangan natin knowledge kung sa ma-recognize -re natin ang yung pagka-omnipotent. Pagka-great pagka ni Allah. di ba? Diba? Yun ang kailangan natin knowledge para ma-recognize natin ang ating Diyos. Kaya nagkaroon nga ng Big Bang Theory, di ba? Nang na-reveal sa kanilang Big Bang Theory, there is creator. So, lahat ng mga scientists, they believe that there is God. Eh, dati dinideny nila. Walang creation. Universe is ano, uncreated. Kasi sabi niya, mga materialist, hindi siya naniniwala. Pero nang dumating na si Edwin Hubble, binis niya ang universe na expand According sa ano nila, naglagay sila ng mga example. Nakita nilang pagsabog ng universe, everything is according in equal. Balance lahat. Sabi ni Allah, ka imam Sabi ni Allah, lahat binabalance ko in equal. Nang nakita nila yon nagkaroon ng undisputed. Sabi nila, now it's up give up sila there is creator no di ba so kung may tamo na mo daming scientists mo pa sa Islam yes kasi na recognize sila how such Muhammad he is illiterate He cannot even write or read or write. Paano niya nas, nasulat ang perfect ang Quran? Everything in detail is perfect. So it is only from the eligible, the one God. Diba? Only si Prophet Muhammad pinadala nang siya. Ayun, brother. So, gaya ng kanina kapatid yung naitanong ko yung about sa Mother Nature, para bang sinabi nila na ang Diyos, wala, ng Diyos na perfecto, na takapaglika, wala siyang kapangyarihan o kakayahan, i-control ang nature. Na, kumbaga ba ito, may, may ibang nagkocontrol, sumala na. Yeah. So, ibig sabihin, may ibang mga ibang Diyos na may, may lakas, so, na <laughs> may control. Kasi sa atin yeah. sa Islam, walang lakas, walang kontrol ng lahat maski anghel kung walang permission ng Diyos. Ah, oh, waya uh, na may umar. Lahat ang anghel, ginagawa nila ang utos ng Diyos. Kaya hindi nga tayo nananiwala mayroong black angel eh. Walang black angel kasi ang angel lead the sa God Almighty. <laughs> At saka isa pa, sinasabi nga ng iba, mas malala, diba? malala pa dyan, sinasabi ng iba, si, si, ang, ang hellfire daw ang may ali si Lucifer instead dispraising Lucifer, parang pinipraise nila si Lucifer. Parang siya mayari ng impyerno. Hindi. Sa Islam, hindi siya mayari ng impyerno. Doon siya susunugin sa impyerno. Dadamayin niya lang ang tao. Hindi siya mayari no. ng impyerno. Bakit siya mayari ng impyerno? Hindi naman siya lumika ng impyerno. Yes. Wala na. Di ba? Minsan na, nasa, natatawa ako, nasasaktan ako pag may manapapanood ako movie na si Lucifer. Parang napanood mo yung uh, yung ano ba yun? Yung ah... Uh, yung about sa movie na yung tinatawag nila, uh, ano yun, kay Keanu Reeves, yung kung saan si Lucifer na ginagawa uh, si niya. Constantine si oh, Constantine. <laughs> oh, uh, Devil's Advocates. So, yun. Siyang may-ari ng Lucifer. Nang papasok na si Keanu Reeves sa heaven, hinila niya, ayaw niya, gusto niya sa imperno. No, wala siyang authority na gano'n. Okay? Yan ay pag-praise kay Satan hindi nila alam ang ginagawa nila, pinipraise nila na si Lucifer. No, si Lucifer in reality, alam niya papasok sa impyerno. Kaya lang pinami siya, Ya Allah, kung dahilan makapasok ko sa impyerno, dahil kay Adam, gagawin kong lahat, mapapasama ko sila sa impyerno. Kasi Kaya sinabi ni Allah sa loob ng Quran, in al amro, magsasalita si Iblis, si syaitan, si Lucifer, pagdating niya sa impyerno. Nandoon na siya sa impyerno, sasabihin sa kanya ng tao, O Lucifer! O Satan, di ba ikaw ang rason ba't kami napasok sa impyerno? guide mo kami. Anong ginawa mo sa amin? Anong sabi ni Lucifer? Inna Allah wa adakum wa adal haq. Si Allah nag-promise sa inyo ang promise niya ay totoo. Wawaasukum fa akhlaftukum. Nagpromise ako sa inyo pero si nagpasinungaling ako sa inyo. Ma kana li alaykum min sultan wala kong authority sa inyo illa uh, an da'utukum pero tinawag ko kayo sabi ko gumawa kayo ng masama. Gawan niyo ng katambal si Allah. Ganitong gawin fasta Fastajabtum li sumagot kayo. Fala talumuni. Wag nyo ako sabi ni Lucifer i -blame walumuan po sa kum ba bagkos i-blame yung sarili nyo hindi ko kayo kaya tulungan nandito na tayo sinusunog at hindi nyo rin ako kaya tulungan yeah, Rob, so alhamdulillah <laughs> so yun na po na uh, kulang na pong oras natin alhamdulillah so ikak, kapatid ik, uh, check. gusto nyo ba i-promote ang masarap na pizza nyo <laughs> alhamdulillah na meron po kaming ano dyan uh, sa Barbara kung gusto nyo mga kapatid natin kumain ng halal na pizza meron po kaming pizza dyan sa Santa Barbara yung pizza Mariam's Pizza halal kung saan siyempre kailangan natin dito brother na maging sigurado ah. yes. ng kinakain ng mga muslim especially yung mga gusto mga, mga non-muslim gusto nyo kumain ng mga ng halal na pizza na walang halong baboy na yun po ay doon sa amin. Kasi alam mo naman po ang paggawa ng pizza, meron nagagawa ng no, dough. Ang secret to, meron ginagawa yan. Ang secret doon, may mga fats ng baboy. Uh, yes. oh, so, so, uh, yan ang mga secret. Ang dami kasing benefit ng baboy eh. So, iba, ginagawa nila, lagyan ng mga alak. So, sa amin po, wala. Talagang natural. <coughs> so, yun. Kung gusto nyo ng sigurado, eh, di pumunta kayo doon. Pero marami naman mga restaurant din ng mga Muslim. Inshallah utara tara. So, Meron kayong prerogative. So, alhamdulillah, anda lang kita niya. Sa Brussels, abang kita pizza din ka na Sheikh Alia. Masya Allah. Pero, para bukas po, iniimbitahan ko yung mga balik Islam at mga non-Muslim na rin. Bukas po, mayroon tayong uh, Sunday class. Uh, pinapangalan ko itong Sunday class. Sunday class with Sheikh Omar Kong. Kasi siya din po dun ang lecturer. Alhamdulillah. So, bukas po, mayroon tayong Sunday class sa Masjid Ar-Rahman. So, ang Masjid, Masjid Ar-Rahman, located yan sa pagita Road, pagita Road, planting bike motors, may pasukan doon, pati yung Suzuki, may pasukan doon, ang pangalan ng pasukan doon, Villanueva Compound. So, sa dulo noon nandun po ang Masjid Ar-Rahman. So, nandun ang klase natin, ah, every Sunday, 1 to 3 p.m. So, nandun po, alhamdulillah, mucho kintatin nila mga tiyabakan, mabalik islam, bisaya, balik islam, Tagalog balik islam, alhamdulillah, bagita. Tawag daw balik sa mga kita na kusa si, si tata ta dat alhamdulillah. Tambien siya tamita mga sister. So segregate lang mga sister ala na atras. So uh, anda kita ala. Punta po tayo doon, magputay mahiya. Lalo na doon tayo balik Islam na residing dito sa Sambuanga. So uh, let's aba kita keep on uh, sabihin sabi mag-acquire ng knowledge. So kasi itong knowledge na to, mashallah Ah, uh, ito magbibigay sa atin ng liwanag o guide sa mga gagawin natin. So, alhamdulillah. So, check, uh, wala na ba kayong babatiin para sa Porlas? Ah, yun pa rin, i-invite ko sila mag-attend ng uh, lecture na doon sa atin. Pwede mag magawa natin yung Dawratul al Almiya kung saan papasok tayo sa kailaliman ng akida. Kasi kailangan natin yun eh, especially sa mga balik Islam. So, Actually, ganda yung mga feedback eh. Ginsang balik Islam kanina nakita ko, sa niya, ang dami niya tutunan. Alhamdulillah. Kasi kailaliman alhamdulillah. na yun eh. Kasi kailangan natin i-clarify ang lahat eh. Hindi lang basta-basta 'to na parang narinig mo lang sa lecture pero kailangan mo oh, ma ma mapasok ang kailaliman ng tauhid para at least paglumalim na 'yung knowledge mo doon na magiging intact ang faith mo kay Allah Subhanahu wa Parang unshackle, hindi na siya, unshakable na siya ang so, faith mo kay Allah Ta'ala. So, 'yun naman ang role natin eh to uh, enlighten them inshallah. So, to teach them according sa ability natin. Siyempre dahil naka-advance tayo, nagbalik Islam. So, insya Allah, mm -hmm. marami tayong mag-share sa kanila. So, in So, mag kayo, mga bagong balik Islam. Pumunta kayo doon sa Arkhaman, Sampaguita Pagita Road. Kung saan doon tayo magkikita-kita. 1 p.m., di ba, brother? Oh, 1 to 3 p.m. 1 to 3. Insya. So, kung may mga time pa, pwede tayo may extra. So, maganda kasi yung tinatakil namin noon talagang ano, yung kailaliman, especially yung Tawasul. Kasi yun very significant din eh, sa Tawasul. Kasi dyan naka, salalay ang faith ng Islam at saka sa other religion. Yung tinatawag tawasul, yung maghahanap ka ng means, mediator between you and Almighty. So, inshallah. So, so uh, okay, alhamdulillah na, inshallah, ang uh, nakita at uh, pro clarification lang uh, free registration po ito wala pa tong sinisingil na ano pa. so may kunting merienda pa alhamdulillah so saan ba kayo so <laughs> alhamdulillah ha so so nga asalia lang el el, el program ng Sala Radio akin RPN so na termina na kami aran sa programa so wallahu alam, alam. wa sallallahu wa sallam wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Allah